So after kanya paikutin, chop na natin yung garlic, onion, and ginger. Hey Carl, Kali, ito na yung special request mo na Super Science Adobo. So prepare mo lang lahat ng ingredients like sweet baby potato, dato puti, vinegar, Coca-Cola for the great taste, vegetable oil, dato puti, soy sauce, 6 pieces chicken leg in a pot with water, Argentina liver spread, sesame seed, and pepper. So, oil na natin yung chicken leg. So, yun. Additional ingredients for the adobo is garlic, ginger, onion, and chili. So, hindi mawawala yan. Laging may chili sa special adobo. Okay? So, let's go. Habang iniintay natin lumambot yung chicken at kumulo yan, prepare na natin yung sesame seed and pepper. Model natin yan, paikot-ikot. Katulad ng ginawa niya, pinaikot niya lang ang puso mo at ang isipan mo sa wala. So after kanyang paikutin, chop na natin yung garlic, onion, and ginger. So yan, tapos na. Garlic, ginger, onion, tapos yung chili on the side, pang garnish. Sama-sama sila dyan, then magluluto na tayo. As you can see, nagbo-boil na siya. Tapos check natin mamaya kung malambot na yung chicken. Tapos timplahan na natin yan. Yan, kumukulo, baligtarin natin. So nakita nyo, medyo bloody pa siya. So turn around nyo lang. Tapos more minutes pa. Tapos hanggang sa matuyo yan, tsaka natin lagyan ng mga spices. So ayun na nga, imbis na maubos yung tubig, dumami pa ngayon. Hindi ko alam kung anong binakuna dito, tubig pa o gamot eh. So ayun, next time pili kayo ng magandang manok, then fry na natin to. So yan, okay na. Nagpainit na tayo ng kawali. Tapos lagyan natin ng palm oil. Kanina nasabi ko vegetable oil, so sorry. Pwede na rin yun. Fry natin yung garlic, onion, ginger. Sama-sama na yan. So panoorin nyo.
So guys, huwag nyo kakalimutan yung hand gesture natin. Kailangan nandyan yung passion or excellence kapag naglalagay kayo ng sesame seed and pepper or salt man yan, kahit ano. Basta huwag nyo kakalimutan yan. That's the passion of cooking adobo. So sa tinagal-tagal ng boiling process natin, hindi pa rin malambot yung sweet baby potato natin, kaya I make it tusok na lang. Syempre, hindi mawawala yung pagtikim natin sa niluluto natin. Tikman nyo kasi sobrang okay yan. So guys, napansin nyo hindi ako naglagay ng salt kasi yan, liver spread, medyo maalat na yan. The coke and the soy sauce, it's too savory na. So no need salt. Option lang na confirm. So guys, remember, pag naglagay kayo ng suka, huwag nyong hahaluin yung niluluto nyo. Hayaan nyo siyang mag-evaporize at namnamin yung pinakasarap ng adobo nyo. So hinaan natin yung apoy, tapos hintayin natin kumulo. Pagkatapos kumulo niyan, mga few minutes, pwede nyo nang haluin yan. Kasi nasipsip na ng adobo nyo yung suka. Then after nyan, ready to go and ready to eat. So guys, yan, okay na. So let's do the plating and kain na! Before anything else, shoutout ko muna yung single burner ko. Kahit ganyan yan, pero tatak camel yan. And also, I would like to thank Corel, crafted with pride, made of triple layer strong glass. Latest designs from Corel, we hire these international fashion models. And to demonstrate Corel glass dinnerware is still as durable as ever, we grace the runway. Beautiful, stylish, long-lasting Corel. So guys, lagi niyong tatandaan, hindi lang tayo basta-basta nagluluto. Siyempre, kaya tayo nagluto para sa the best part of us. Kailangan din natin lagyan ng konting arte para naman magandang tingnan and nandun pa rin yung passion nyo sa pagluluto. Masarap na, maganda pa, katakam-takam, sobrang sobra. So Carl Kali, I hope you like this video at sana makuha mo yung timpla ng spicy adobo natin. Share mo sa iba, share mo sa friends mo, at sana pati yung mga subscriber ko and mga friends ko magustuhan to. So lang. Don't forget to hit the subscribe button, the bell button para updated kayo sa mga video ko. At sana i-share nyo. Wala nang masasabi. Maraming salamat. At syempre, God bless, stay safe, and goodbye. Salamat!